makinig ho, yung mga nagmumotor ho dyan, nakagaya ko ho, alright, makinig ho, para sa atin ho ito. Nasa linya po ng ating telepono si Attorney Alex Abaton, ang Land Transportation Office Region 9 Director. Magandang umaga po, Attorney Abaton, sir. Yeah, Sir Erwin, no, magandang umaga rin po sa lahat ng tagapakinig ng inyong programa. Opo, na-cancela na raw po itong lisensya nitong tatlong quote-unquote kamote rider, pero hindi naman sila miyembro ng Kamote Riders group dyan sa Laguna. Ito po when you say kamote kasi, mga luko-luko yata, sir, walang pasubali sa ikang safety ng ibang mga gumagamit ng kalsada. Tama po ba na ito po ay nakansela dahil pinost pa nila yung kanilang kalukuhan sa social media, Attorney Abaton? Well, Sir Erwin, no, tama po yung inyong information na kahapon po, no less than the Assistant Secretary Edgar Galvan, po ang pumirma mismo nung resolution para doon sa perpetual revocation ng kanilang licenses, no? At ang naging basehan natin diyan, Erwin, of course yung video na kumalat, no, nung nag-viral po yan, in fact more than 4 million na yata yung views. At doon sa video po natin nakita po yung kung gaano ka-reckless at kung gaano ka-irresponsible yung ginawa po nilang street or drug racing. Doon mismo sa Maria Clara Lobregat Highway sa may Zamboanga City po yan. At tayo naman po nung unang nakarating sa atin yung video, ang unang ginawa po natin, Erwin, hinanap po natin yung pagkakakilanlan ng mga sangkot doon at hinanap din po natin yung kanilang address at nagpa-summon po tayo at nung September 8 po, nagkaroon kami ng hearing jointly conducted by the Philippine National Police ng Zamboanga City at ng LTO at nung natapos po yung hearing, outright kinonfiscate po natin yung kanilang mga licenses at at the same time, ipinataw na po natin yung 90 days suspension and then we simultaneously recommended to the Assistant Secretary for the revocation kasi Erwin siya lang yung may tanging puder. Ang Assistant Secretary po ang pwedeng mag-revoke ng license po natin. So, Attorney, when you say perpetual revocation, hindi na po pwedeng magdadrive ito habang buhay na hanggang sa kamatayan nila, hanggang tumanda na sila, wala na. Bawal na silang mag-drive, sir. Well, tama po yun, Erwin, no? Pag perpetual, forever na po yan. Kung doon sa iba, walang forever. Doon na sila sa kabila magmaneho. Kung may highway doon. Ano naman yan, Erwin, no? Ang mangyayari po dyan, habang buhay yan, but ano naman po yan, Sir Erwin, no? Appealable naman yan. Probably, siguro kapag lumipas na yung mga 1-2 taon at nakita natin na may pagbabago, pwede po silang umapila dyan sa ating Assistant Secretary para po ma-reinstate ang tawag po natin doon. Nakabase po yan doon sa ating batas, yung ating Republic Act 4136, no, na tanging ang ASEC po ang may karapatang mag-revoke po. Sir, matanong ko lamang kasi hindi lang ho itong tatlo. Ako po rider din ho ako, sir, pero kasi ako ay pag nag-drive ako, I always consider na hindi lang po ako ang laman ng kalsada. Kino-consider ko rin po yung mga ibang sasakyan sa paligid ko. Dahil ako po ay motorized vehicle, I have to follow dalos. Pag umovertake ako, sa kaliwa ako mo-overtake kasi may mga rider tayo sa kanan umo-overtake, biglang mabuksan mo yung pinto mo sa kanan, nabangga sila, nagagalit sila sa iyo, hindi naman dapat sa kanan nag-overtake. Sir, ang tanong ko po, bakit po paano nabibigyan ng lisensya itong mga ito? Sila po ba ay itong mga, alam ko merong pang motorsiklo na lisensya, sila po ba ay dumadaan din po sa mga testing process, psychological, drug testing, exam written na para malaman nila kung ano ang mga batas sa kalsada, Attorney Alex? Well, ano naman po yan, Erwin, no? Presumably lahat po yan, dumaan sila doon sa proseso na
Oo. inilalatag ng ating tanggapan. In fact, mula po nung August 2020, Oo. meron na po tayong bagong polisiya ngayon na bago ka makakuha ng student permit, Oo. kailangan mo pong umattend. Mandatory to, Erwin, no? Yung tinatawag natin na 15 hours theoretical driving course, no? Right, right. So that eventually, meron pong 3 module yan para masiguro natin na sa panahon ngayon, lahat ng mga kumukuha ng lisensya may sapat na kaalaman, especially on road safety and road courtesy. Ngayon naman po, pag kukuha ka ng non-prop, new non-prop po yan, meron po tayong tinatawag na 8 hours na practical driving course. So, ito yung mga bagong polisiya natin, Erwin, para masiguro natin na under the new policy, magkakaroon na tayo nung tinatawag natin na rigid requirement, no, para dun sa pagbibigay ng lisensya. In fact, ito nga yung laging katagang binibitiwan ng ating Assistant Secretary na ang pagkuha po ng lisensya, hindi po ito karapatan ng bawat isa, but ito'y mere privilege, no, or privilege po ito. Ayun. Kaya po kailangan, being a privilege at that, we need to follow the terms and conditions that's set by LTO. And unfortunately, for these 3 kamote riders, to borrow your word, no, na talaga pong walang pakundangan na nakita po natin yung ginawang street racing na it endangers the lives of other road users, no? yung nasalubong nilang van, kawawa naman, mukhang namamasada kawawa. lang yun. Yeah. Kung nabangga sila noon, abay makakasuhan pa yun ng Well, reckless imprudence resulting to homicide. Yeah. Makukulong pa yung driver, kawawa naman. Totoo yun, Erwin. In fact, doon sa video na yan, kung makikita natin, may mga ibang batas din na nalabag dyan. Kasama na po dyan yung Republic Act 10913. Ito yung anti-distracted driving law, na kung saan hindi pwedeng gumamit ng telepono, cellular man yan, or any electronics while operating a motor vehicle. And the mere fact na nagbibideo sila nung nagkakaroon ng actual racing, that constitutes a violation of Republic Act 10913. At dito, Erwin, at least makita natin na ito naman, I hope na magsilbing leksyon ito doon sa ating mga riders, no, kasi ang problema natin dito, pati yung matitinong mga riders, nadadamay din yung mga bikers. Kaya gano'n na lang, kung makita mo yung sentiments, Erwin, nung mga kababayan natin, ang talagang mahirap, sir, igalit. generalize, kawawa naman yung mga nagda-drive ng mga 4-wheel vehicles. Pag sabihin, rider yan. Ang masama kagad ang impression na dahil pag rider, akala lahat ng rider ay kamote. Hindi naman kamote lahat ng rider. May ilan lang na mga kolokoy. Di ho ba? Well, tama po yun. In fact, kaya nga po ang ginawa talaga natin dyan, Erwin, sabi nga natin dun sa 3 riders na yun, well, sabi natin, hindi naman ito katapusan ng mundo nila. No? Tama. I think they will have to show us na kumbaga may mga pagbabago. At siguro naman, ang maganda dyan, na-elevate natin, Erwin, yung usapin dito sa mga riders, dito sa mga drag racing. Tama. And I think isa yung dun sa positibong aspeto na nangyari. Kasi sa totoo lang, hindi lang naman ito, Erwin, nangyayari sa Zamboanga, but this is happening all over the country, no? Ay, meron din. Meron din kami dito, sir, sa Marilake, dito sa may papuntang dyan sa may papuntang Antipolo dyan. Ako yung pasigsag dyan. Parehong-pareho. Nangangarera pa. Magagalit pa sa'yo pag inobertikan mo. Ay, Diyos ko po. Anyway, baka sa pagkakataon na to, Erwin, at least nakita nila kung ano yung magiging consequences ng kanilang action. Anyway, maraming salamat po, Attorney Alex Abaton, Again, LTO Region 9 Director. Maraming salamat din po, Thank you po. Erwin, sa inyong Thank you programa po. Thank Thank you po.